Mga wala niya, dito kami sa may Pater Beach. So yun, tingnan nyo yung kagandahan ng Pater Beach. So white sand siya, ayan. Ayan o, makikita nyo. So tapos na rin kayo maligo dito. So mamaya maya alis na rin kami dito. So yan, sa mga gustong pumasyal dito sa may Pater, Bulinaw, Pater Beach, beach ng Bulinaw. So yan, makikita nyo, ayan, sobrang ganda, white sand siya. So hindi lang gaano masyadong kadaming tao kasi nga hindi pa siya di ba, yung totally summer. So pag pupunta kayo dito mga summer, para syempre madami mga bisita rin dito sa may Pater Beach. So yun, maganda makapasyal kayo dito sa beach ng Pater, Bulinaw. Ayan. So yun mga walang niya, dito na tayo nagtatapos. So kung nagustuhan mong video natin, huwag mong kalimutan mag-like, comment, share, subscribe ka na. Click mo na rin yung bell button para updated ka lagi sa aking panibagong upload na video. So yun, bye bye mga walang niya. Peace!